Good evening mga kabash. For today's video, I'm going to review another product from LAZADa. which is hair dryer sa halagang 95 pesos. Magkakaroon ka ng magandang blower. Hindi ko pa ito na-test, so i-test natin ngayon. It says here, lovely and practical hair dryer. Kailangan ko ng hair dryer kasi pagkatapos maligo, tumutulo sa likod ko and then natutuyuan siya and then sasakit yung likod ko. That's why I bought a fashion hair dryer. Foldable pala siya. Foldable handle for easy portability and storage. So guys, i-test natin siya ngayon kung gagana ba talaga to kasi sa price niya parang tingnan ko kung worth it ba. Ito siya, foldable. Natatakot ako baka pag on ko aapoy. Okay. Foldable hair dryer. Para saan kaya ito? Yan siya. Baka natatakot ako baka mainit. Or whatsoever. Yan. Tapos, sasaksak natin siya. I hope naman na gagana to. Kasi I badly needed a hair dryer. 95 pesos plus shipping fee. So, I paid 136 point something. Saksak ko na siya, guys. Natakot ako siya. Yan na siya. Mainit siya. Mainit siya. Warm. Perfect siya pag basa yung hair mo. Magana naman siya. Off na natin. Magana siya 95 pesos. Kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share my videos.
took a 13 minutes to completely dry your hair using this lovely and practical hair dryer. Bye. Bye. Bye.